Good morning mga idol. Okay, tuwad na. Batol mga idol nga pagkatagon ma-claim ko sa mga tanong. Medyo labong kayo. Unahon ko dali sa gawas mga idol. Unahan niyo ito. Sa gawas lagi. Ito lang ko na. Kung mag-trim mo mga idol, kaya mag-trim na gamitan niya ang cutter. Ito sila nito. Ginseng na nanubo. Ikitahan mo muna ng ginseng dahil daghan ulit balay. Okay. So yun, dito naman sa bigas. Bati mo idol.
Pagkuha o galay o ibot sa lubat ko kaya doon dito na signifikasyon ko para nagabon ko lawas. Ay mga idol, oh. Tapos yan lang. Day! Bato be? Bate! Nami daghan! Oo. Matuloy ko sa repo pa. Ito. Bato be? Nada, hindi yung pupunta dito ba? Pupunta sa ulo ba? Salamat to na. So, dahil ka mabutan. Pagkilihan na eh. Di ba alam? Sayang man. Oo, ay mabutan. Oo. Yun. Yan tayo mga idol ha. Ini siya tarik satu.
Ito po yung ulo.
tawag nila ano? Ang ba na isago nila sa bino. Kumuha nilang herbal. Kasi kung kinahanglan mo nani nga tanong mga idol, ano sila mo disbalay kinaidag ka na ko dire. Gusto mo mo tanong, naidag ka sa bilya po. Hindi na mapas ang ano, gusto mo na. Sige mga idol, nakatalikod ko. Lipat lang. Kamera kayak may tigulit. Shout out sa lahat nating mga followers dyan sa ating YouTube, sa ating mga solid viewers, sa mga silent viewers natin dyan. Shout out sa inyo lahat. Magandang araw. Sa ating Facebook page, sa ating mga followers natin dyan.
Magandang araw sa lahat. Subscribe lang po Aputski TV, like and share, at sa inyong lahat ng room. Tinawasan ko lang mga idol. Anong tawag to? Sa amin, pamira. Tinawasan ko lang, medyo masikip. Ayan. Ginseng may idol. Tawag lang ginseng. Amin. Saya. Bot, tawag pa ganito. Hindi ko po alam. Yung idol. Ibal. Linis na mga idol. Linis na. Okay. So
Ang mga bumbilo. Bumbil. Okay, so ang susunod kong gawin, wala rin. Ito nasagot mga idol. Butin ko. Yan. Ganyan dito. Sa bandang taas. Ito. Init. Init bro.
Last na. Yung mga ginseng may dalo. Yung mga ginseng. Ini. Tagana kayo ni palibot ni. Kung ganahan mo ani. Ang sila mo balay. Na ipoy dagan ako simili ani. Kung ganahan mo tanom. Herbal ni siya mga idol. Ang uban ani ihalo nila sa ano, ihalo nila sa alak. Kahit anong alak. Ilang yung inuman, law tagsal ka isang kutsarita lang araw-araw. Yan. Sa amin, tawag namin ginseng. Iwan ko sa iba kung ano ang tawag nila. So, hanggang dito lang muna mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.